Nag-trending o usap-usapan sa linggong ito ang babae sa Zamboanga del Sur na di umano wala pang karanasan sa pagtatalik pero nagbuntis. Imposible? Misteryo. Para sa mga napaniwala, ang tila imposible nangyari sa bayan ng Dumingag sa Zamboanga del Sur. Meron daw 22 anyos na babae na nanganak kahit isa pa siyang birhen. Nabalita pa ito at nag-trending. Itago natin siya sa pangalang Jane. Kahit akay-akay na niya ang kanyang 1 linggong gulang na sanggol, pinaninindigan pa rin niya na kailanman hindi siya nakipagtalik. Buntis ako, hindi ako ginagalaw ng babae. Ito yung ako, grabing sikat ngayon, pinag-usapan ng mga tao. Kasi lalaki ako na buntis, hindi daw sila maniwala na hindi ako ginalaw ng babae. Sabi nila, doon daw sa sapa nakuha, yun, nabuntis ako. Dami daw naglalaba. Naghanap ako ng ginto. Ganito yung nangyari sa akin. Na lumaki yung tiyan ko. Lumubo. Tingnan nyo. Hanggang nakumpirma na siya nga'y buntis. Abot pa sa dibdib. Kalaki. Grabing laking binata na ito. Siguro hindi nagdadala ng tao. Nagdadala ng kahayupan ito. Hindi na siguro to tao, hayop siguro. Kasi lalaki na buntis, hindi ako ginalaw ng babae. Yun, kung totoo bang mangyari ba, pero ako nagdadala, hindi ko alam bakit nangyari na ito. Ang lolo't lola ni Jane, mga hilot at albularyo, naghihinala na nabuntis ang kanilang apo ng isang elemento. Maraming sabi-sabi na sa sapa ko daw nakukuha yung pagbubuntis ko. Daming babae naglalaba doon. Nandun ako sa ibaba. Baka inihian doon. Yun, nabuntis ako. Sabi nila na pool daw yung pumasok sa akin. Pool. Pool daw pumasok sa akin. Hindi ko alam kung anong pool. Pool daw. Dumapit din daw sila sa ibang mga albularyo. Pero inamin ni Jane, meron na siyang 5 taon ng kasintahan. Sabi ng auntie ko na doon daw nakukuha sa ilog na nabubuntis ako kasi daming babae naglalaba doon, baka inihian, nakainom ako ng ihi. Yun nangyari sa akin. Dinala naman ako sa doktor. Sabi ng doktor daw, simula nagdadala ako ng tao. May isang pag-aaral sa Amerika na nagsasabing meron daw talagang mga ina na pinaninindigang nabuntis sila kahit virgin pa, bagamat hindi sila pinapanigan ng siyensya o ng medisina. Ayon sa OB-gynecologist, imposibleng mabuntis dahil lang sa stray sperm o similya na kumalat sa dagat o sa swimming pool. February 32, sinasabi ng doktor na doon daw nagdadala ako ng tao. Pagkatapos naman, yun, nagdadala akong tao hanggang 2026. Nagdadala ako ng tao. Yung sperm na nasa semilya ng lalaki, hindi siya nabubuhay dun sa swimming pool, no, dahil may chlorine. Ang lifespan ng sperm outside, within 2 hours, 3 hours, pwede na siyang mamatay. Dapat pumasok siya sa birth canal o yung tinatawag na vagina para matagpuan yung egg. Sa dami na mga katanungan sa buhay ni Jane, iisa ang sigurado, siya nga ang ina ng sanggol. At ano pa man daw ang sabihin ng mga doktor, pati na ng iba, aalagaan niya ito't mamahalin. For entertainment purposes only.